radical. Waray pa sweldo, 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 waray pa sweldo. waray pa sweldo. Maluyat at lawas ng waray sa labi. Di na binabalas tinugtukan na perme. Marasa isura sardinas kung gabi. Diri pa ang limalas kung nakakapagkape. Tipid, pero perme nagipid. Ngayon deep inside, it's really hurt. Mahalong subarakalo ng pasweldo ay sa jet. Mabarato lang bugas kung binalig yung areles. Sulit bangko pa man, nabribayan na tumbang bukit sa 20 Sabado. May danaan din na withdraw. Dali-dali ako matungan excited makasweldo. Pagkabot ko mamingaw, waray kataw-taw. Saglit na gulat na ako may gumawas. Mapiraw, nagutom ng pinapabalas. Sana akong lawas, mga tulo ka oras. Sana akong paghinulat, maumay gumawa si ma'am. Pagkadidaw, Ang pagtawag niya, pinul ba ako? Kay waray na ko pang budget yung butos na kuning utang na namula niya. Hindi niya ganine, waray pa cheque, waray pambali.